Hi, you go. Sabi ko ba nagbalik?
Kita si Pare, nagigilang. Siguro doon. Para sa luki pa. Si Pare, bakit nandiyan po?
Diyan man ako. Tayo ka?
Kanya pala gina. Okay na ba?
Bulaw ini sa lemon. Una ako po. Sabi ng buko. Wala mo naman yung naluta.
Sabi. Agad. Siguro talaga naman pala. Buwis ang gobyerno.
Bye.
para. Buwan.
Lang ko madali. Kung auto, sa washing. Dali na. Oh, oh, oh.
Wala pa kaya.
Guys!
Sira mo.
Ha? Nasa po na. Yung nagbibindyo ko sa mula. Ha? Nagbibindyo ko sa mula. Parang bibindyo ko. Kasama ko lang. Kasama ako. Malapit pinila. Alam ba? Hindi mo sa lagot kilo. Yan. Ay, hindi mo pa.
Matay mo. Hindi.
Ay, tuwa.
Di malaw.
ngay mà.
ano. Yung sila.
May mga malalang ilog na hindi.
21.
Ibawas. Maghanap. Kaya ka na sa bawat. Ano? Huli ka ba? Ang bis na.
na.
Hangga.
Yan, magaling ko pag sa kabila. Nahulog ka.
Ay, ako. Nilatak ko mga.
dumang. Aklat yun! Aman. Ay, ang... Sana. Kaputan.
Ano number dito mo?